Hi guys, good morning. Good morning. Kape tayo. Good morning, good morning. Nag-biking kami kahapon, ang layo kaya masakit yung mga paa. Yung kapitbahay namin, yung sa tabing-tabi. Saan ba yun? Yun, umalis na. Sarap. So, haggard na haggard. Kasi kagigising lang, I woke up like this. Pero ang gulo ng bahay. My banas laughing. My bike, andito yung bike ko sa loob kasi baka nakawin katulad ng bike ni Mr. Ninakaw. Tapos bumili kami ng bago. After that, yung upuan naman niya ang ninakaw. Share ko lang sa inyo guys ang bike ride ko sa Manhattan Beach, California. At maglakad-lakad tayo ng konti. So enjoy the day and the night view. Yan yung mga $1,000,000 homes. Manhattan Beach. Pupunta tayo sa Manhattan Pier. Ganda ng view nila ito. Look at that house. Welcome to Manhattan. Lalakad tayo dyan sa pier. Fly birdie fly. Woo!